yan na ano, yan Ang na. kulit ng Yan batang na may, ito pag eh. nilagay mo yan dyan sa may chest mo. Maganda tayo ng ano. Nandito na. Na-hear yung heartbeat. No. Grabe naman. Heartbeat, with a beat of the drum. Nakakainis yung batang ito. Ay, yung mga uniform nyo, ho. Maglaba na kayo. Wala kayong susot bukas. Ayan. I-unbox natin tong in order nating steamer iron. Hoy, lumayas ka po dyan, anak. I-unbox natin to. Kasama natin si magandang Dialin. Magandang Ronda. Kasama natin steamer iron. Kasi kanina nasampulan yung yung uniform ni Jacel. Yung una, nasunog ni ate ang kanyang uniform. Saan ba yung sunog na uniform? Uniform. Para ma-confirm natin, nasunog nga. Ito yung dati naming steamer iron. Binudburan ko ng, anong tawag dito? Duct tape. Kasi akala ko, kasi sumisingaw na dyan yung init sa mabandang yan dapat dito. Nilagyan ko ng duct tape, dito naman sumingaw. Umanga talaga siya, as in, hindi ko na mahawakan. Ang ganda-ganda pa nito, hindi pa ito natatagalan sa amin, na uhulog nila. Kaya, na-dislocate yata yung mga bagay-bagay dyan sa loob niya. Tapos, ito yung bagong in-order ko. Ayan. Tingnan ko kung okay naman ito. Ayan, pinagagawa nila yung bubble wrap kasi pinuputok-putok nila yan. Bata talaga ito eh. Tingnan natin. Ibang brand ng in-order ko dati. Ito okay naman to. Okay siya. Kaso yun nga, nahulog na yan ng ilang beses. Natuluyan siya nung last week. Kaya nakapag-order ako agad ng bago. Si ate dyan, meron ganito. Kaso maliit yata yun. Mas maliit dito. Tingnan natin. May ayan. Styrofoam. Ito yung, ano to? Sa Shopee, 499. Maliit siya kumpara nung dati. Kasi ito, parang, nasa 800 yata ito yung order, yung bili ko niyan. Sa Shopee din yan eh. Mamaya sampulan natin kung maganda naman siya. May pang ng tubig oh. Mag-sample tayo mamaya. Hindi ko pa alam. Aralin ko pa kung paano tanggalin yung, ito. Hindi. Wala. Dito yata, nagtanggal yan. Aralin pa natin kung paano to. Kasi, ibang design, ibang, mamaya. Ito kasi yung gusto kong plancha na ginagamit namin kasi hindi nasusunog yung tela. Hindi nasusunog yung tela. Hindi talaga siguro to tinatanggal. Ayun. Isasalin lang ng tubig. Diba? Mga ignot kami. Wait lang. Hindi ko na tuloy matanggal. Ayan. Oo, ito. Parang hassle naman, no? Paunti-unti sasalin mo dito. Pero tingnan pa rin natin. Nasaan yung box? Kasi yung dati namin, malaki. Nasaan yung manual? Ayan mo yan, siningning. Ano siningning? Oo nga. Isasalin dito. So, paunti-unti mo lang ilalagay siya. Pero parang okay naman siya. Magaan lang. Ganyan. Kasi ito, mabigat to. Minsan, pag matagal na ako nagpa-plancha, nabibigatan na ako. Kasi malaki yung, mabigat. Medyo may kabigatan siya pag puno yung tubig. Nangangalay na ako pero pag matagal na. Pero ang kagandahan nito kasi, medyo nakakailang kang damit bago ka refill ng tubig.
So, ito siguro, mga isang damit, dalawa, mag-refill ka na, no? Okay. So, yun. Meron na tayong bagong steamer iron. May kasama siyang adaptor kasi yung pangsaksak niya. Iba. Iba yung saksakan niya. Ilang days ba ako nagplancha? Ako nung nagplancha ng uniform nila. Ano, liit lang. Oo, bebe. Maliit lang. Magaan lang siya kaso refill tayo ng refill niya ng tubig. Ng water. Sa sunod Oo, na lang okay ito, naman. yung ganito din na klase. Sa sunod na lang. Oo nga. Yun muna ang pinili ko kasi yung pambili ko kanina, Alin mas mahal? ilang araw ako Alin mas nagplancha mahal? kasi ayaw ko sila Mama, ayaw ano po ko mas nito. mahal kung mas may malaki niya na klase? Siyempre mas mahal yung malaki. Hindi, kapag may ganyan din na klase. Walang malaki, ganyan talaga siya. Oh, diyan mo i-refill yung tubig. Magkano yan? 499 lang siya. Ito kasi, ano to yata eh. 800 to, 800. Nung bili ko nitong dati nating steamer iron. So, ito kanina, yung gamit ko na umaga, ako yung nagplancha, nasunog ko yung uniform ni Jacel. Ito yung nangyari, oh. Okay, sa'yo na yan. Ano ini ma? Aliun. Anuhin mo nga, bebe, yung 14. Ito yung nangyari sa damit ni Jacel. Ay, uniform ni Jacel. Mahal-mahal pa naman magpatahid ng uniform. Yung tela na ito, binili ko pa, sinadya ko pa talaga sa city para bumili ng pangpatahi na uniform nila kasi ayaw ko bumili ng ready-made kasi yung tela hindi ko gusto. Ano to? Tapos nasunog lang. Ano alisin? Ewan ko doon kung ano, okay naman yung pagplancha ko bigla na lang dumikit. Ito naman, si ate yung nakasunog Try dito. ko nga. Ito yung collar na nangyari. Sa collar. Na ano rin. Kaya dalawa na yung blouse na ipapa-repair ko. So, gastusan na naman ito. Ko bang ganito? Magagastos na naman tayo sa pagpa-repair. Opo. Ito, i-testing natin kung ano. So, yun. Meron ng ano, sila na ulit magpa-plancha kasi steamer iron na yung gagamitin nila. Hindi na yung yun. Eh, ako nga yung gumamit, nasunog pa. So, papagalitan ko na lang yung sarili ko. Ito si Mingming. Halika rito, ang kulit-kulit. Ay, kinulong ko to kanina kasi ang kulit-kulit. Hindi nga ako nakakapag-ayos, hindi nga ako nakakapagligpit. Tapos, ito, ang kalat-kalat ng bata na ito. Oh, tingnan mo yan, ang kulit-kulit niyan. Hinihila niya yung kung ano-anong tela dyan. Sa sobrang kulit. Kaya nga, Omsin. Ang harot-harot ng baby namin. O, tingnan. Kaya ikaw. Ikaw talaga, ikaw ngayon. Sabi, ikaw mama ha? Ikaw mama ha? Sinisiraan mo ako ha? Kagatin kita. Ma, pwede na po ito saksak ko? Ay, hindi yan anak, may adapter yan. Bastos ka. Halika. Halika. Isasaksak niya, naka-ano to. Ay, wag. Kulit. You are not allowed. Nakaganyan, isasaksak niya. Oh. Pero pwede naman yata yan, ha? Di ba yun ganun din sa isa? Oo nga. Kasi, ay, meron pala tayong saksakan na ganito. Ano, ilagay mo na lang to. Din? May ganyan din yan? Na isa? Yung alena, hindi. Wala. Hindi, ito. Hindi. Ay, yung pwede pala ito dyan sa saksakan natin, ano, kahit hindi natin gamitan ng adapter. Okay. So, ngayon, Jayden, ikaw na muna ulit ang magpa-plancha. Mapagpahinga na ako. Ay, uli pa na nasa bab. Mama! Ang kulit namin, 'di ba? Magulo kaming pamilya. Ang iingay namin. Ay, di kailangan talaga natin gumamit nun. Magulong Hindi pamilya. ba Ay, nasasaksak mo? okay. Oo nga. Nag-green siya. Wait lang. Ay, ako hubog lang. Pag green maganda. Paano kung red? Sana ka po violet. Violet. Favorite color ni Jayden, violet. Ayan. Very, very good. Very, very good.
Excited sila. Ikaw na yung ano. Ay, hindi man. Ito na lang. Baby, iba naman. Hindi pilot. Ha? Hindi siya pilot. Pinabili ni ate. Ano to? Agad? DSW. Oy, mama, nagre-red siya kapag mainit na? Tapos ito, bumili. Ano to? Ano tong binili mo ate? Ayan. Mahilig kasi siya mag-drawing at mag-design sa mga sinusulat niya. Kaya gustong-gusto ng teacher niya yung notebook niya kasi marami daw ng mga design. Nag-effort talaga siya pag may kinokopya. O, di ba? Gustong-gusto, ano daw, komportable. Napaka-komportable gamitin. Ang gaan lang, di ba? Magaan lang na. Yes, very, very much. Siya kasi yung siya kasi yung nagpa-plancha ng mga uniform nila. Excited Ako lang ako yung nagpa-plancha ng ano. Sila ako, pero hindi ako papasok. Edi wow. Planchahin mo yung uniform mo, pero hindi ka papasok. Ang ganda na! Nagre-red siya kapag mainit na? Hindi. Ganyan talaga siya. Ito lang. Hindi mo alam kung mainit na siya or ano. Testing mo dyan sa mukha mo para malaman mo mainit na. Ay! Ito testing sa nakasuot na damit. Doon hindi yung gusto talaga, yung gusto talaga. Ay, naku. Ayan na, Okay. Excited siya. Mahulog na naman yan. Ay, Excited siya. Di ba? Ganyan kami dito. Ganon kami kagulo. Sobra. Very, very much. Magulo kaming pamilya talaga. Ganon kami kaingay. Yung akala mo, magkakaralasi lang kami. Magkakaklase lang kami. Pero pag naging tiger ang nanay nila at naging dragon, yan. Diretso sa kabao. Grabe ka naman. Ako na mamamatay na nanay. Hindi, joke lang. Diretso sa kabao. Joke lang. Sabi kay Tiger, tas yung ano. Di ba pag nagagalit yung nanay nyo, parang tiger, no? Dragon. Very, very much. Ito. Yung tinatry kong malambing na nanay, tapos mamaya magiging dragon. Ano ba to? Mahaba din. Testing niya daw. Testing, Mike. Hello. Okay, tingnan natin kung gaano ka ka-eksperto magplancha. Hindi na siya mainit sa kamay. Syempre, bago na yan. Hindi yan katulad nung nasira nyo. Si ate nung naman ako. Sinira nyo yun eh. Ang ganda-ganda ng plancha ko na unang binili. Ilang months pa lang yun sa amin. O, diba? Okay. Comfortable na to. So, gayaan na sa... you need to do that. Yung gayon ng tiyo. Hindi ko na. Aduda. Tiyo. Wow, very comfy. Sa kamay. Kasi magaan lang. Kaso yan, maya mag-refill ka ng tubig. Gusto mo plancha ngayon? Hindi siya mainit, ma. Mainit din naman. Hindi siya bakal. Ito kasi metal, di ba? Yung nandoon. Ito plastic, no? Parang ikaw, plastic. Very, very much. Joke lang. Joke lang po. Okay. Tama na, anak. Kasi sayang ng kuryente. Ang mahal-mahal ng kuryente. Hindi, plancha ko lang po isa. Sige. Tapusin mo na lang yan. Very, very much. Kaya gusto ko ng... Buti yan. Kaya gusto ko ng steamer iron kasi sila yung nagpa-plancha na pag yan ang gamit nila. Pero kung yung plancha na ganito, nasaan na yung plancha natin? Yung umiinit na inaano yung ganito. Yung flat iron. Ito, maraming uniform ang masasayang talaga. Kawawa ang nanay yung mayat maya magpapatahi ng uniforme tsaka yung tatay nila. Kasi magaan nga lang na. Kaya okay lang pala na maliit yung in-order ko, no? Sige, bugahin mo dyan sa mukha mo. Hindi na to madadala doon. Saan? Hindi to madadala. Ikaw na ipupunta doon. Tapos dito ka mag-ano talaga ng tubig. Mami. Magkuha ka ng tubig kasi magre-refill ka. Yun kasi yung dati Every natin. time, I will plancha every time. Okay. Siya talaga yung pagplancha ko. Sa kanilang apat, ay siya yung unang natuto magplancha. Ano, anak? Ikaw? Happy?
Si ate pa rin. Pero, nung manatuto si Jaden, siya talaga yung nagpa-plancha. Opo. Bakit? Sabi ni Jaden, buti nga doon nasira yun. Ay, nagpasalamat ka pa ha, na nasira yon. Nagpasalamat siya na nasira yung dati naming, Hindi, joke lang yun. alam mo yung mukha ko, parang pwede na magprito ng isda, ng tuyo, ng daing. Kasi ito, mabigat talaga siya sa kamay. Kahit ako nangangalay talaga ng sobra dito. Ang kagandahan dito kasi ito, matatanggal mo siya. Malalagyan mo ng marami. Kasi yun nga lang, mabigat talaga siya. Yun, hindi mo siya... Okay lang yan, anak. Basta, wag naman doon sa may, puwet niya. So, goodbye na dito. Sayang nito. Ang ganda-ganda pa nito, oh. Wala pa yung gas-gas. Ilang months pa lang ito sa amin. Tsaka, pagkatapos talaga, lalo ako pag gumagamit, tinatago ko siya sa box niya. Nandito pa yung box niya. Nandyan pa yung box niya. Kaya safe na safe siya. Kaso, nasagi siya ni ate nung nagpa-plancha si Jaden. Very, very good. Si Janbert naghugas ng map. Tsaka nag-map siya doon sa corner na pinagpupupuan lagi ni Mingming. STCR. Ayan si Ate Gia, nagbabike-bike. Sira yung, Ate Gia, tanggalin mo na yun. Ay, pinapainit mo pala. Tatapusin niya daw yung isang sinimulan niya ng uniform. Tapos, anak, Jaden, wala kayong puro nalabahin yung mga skirt nila, marami pa, yung blouse. Kasi yung skirt, pinapaulit ko sa kanila. Yung blouse, hindi pwede talaga uulitin kasi amoy pawis na yun. Mga amoy pawis sila. very, very much. Very, very much. May bago? Ang bago. Oh, ganda. May bago na naman kayong sisirain, mga anak. Wag na ha. Wag na maawa na kayo sa akin. Kasi nag-a-adjust ako ng budget natin. Mag-adjust, kailangan mag-adjust pag may ganon, panibagong gastusin. Ang baho ng yan. Hindi. Hindi, parang magkaano sa bagay ako bang nayangan ko. Uy, ang bagay na. Hindi, ano. Wag mo igaganon. Mamaya na press mo yan tapos na sa mukha mo yung init. Uy, mall. Pag amoy ko. Amoy mol. Bago kasi yan, amoy plastic. Amoy plastic na. Sige na nga, ang gulo-gulo natin eh. Ang gulo namin. Isang barangay na magulo. Tapos, pag nandyan na sila, sigurado yung bahay makalat. Ganon, yung naturalisa sa amin, makalat.